Alam nyo ba kung saan ang pinakamasarap na pares at mami? Eh di sa kusina nyo. Tara, gawa na tayo ng napakasarap na pares at may kasama pang bone marrow. Yun no? Eh paano kung sasamahan pa natin yan ng umuusok na beef and chicken mami? At syempre, hindi kumpleto ang ating pares experience pag wala ang garlic fried rice, chili garlic sauce, at syempre, toko at baboy. Dito lang yan at The Bellwick Academy.